mga besh! Welcome back sa aking YouTube channel, Rika here. Ang aking ngayon gagawin ay itatry ko kumain ng spicy ramen. Ang flavor niya ay Korean kimchi flavor. Ito mga besh. Ito siya. So, maanghang to kaya nag-prepare na ako ng gatas para at least may, kung hindi ko makaya, may may gatas ako para matanggal sa anghang. Tsaka dito ko lang siya niluto kasi wala akong lagayan. So ayan mga bes, i-try na natin to kung maanghang ba to talaga. Subukan ko yung sabaw. Medyo maanghang. Pero ano naman siya, tolerable. Masarap. Hindi masyado maanghang na maanghang. Try ko yung yung noodles niya. Sarap ng noodles niya kasi hindi siya masyado lata. Sakto lang. Masarap siya. Hindi masyado na maanghang na maanghang. Natanggal naman yung anghang niya agad. Pero sinipon na ako. Sarap. Kaya naman yung anghang. Ang laki ng niya, noodles, mga kapal. Actually, hindi ako mahilig sa anghang, sa mga maaanghang. Dito lang ako gumagawa sa Dito lang ako nagtatry sa video ko. Kumakain ako ng sili. Sili, kumain ako. Tapos ito, pangalawa, yung spicy noodles. Maanghang din to eh. Kaya, pero okay naman. Kaya ako naman yung anghang niya. Masarap siya. Anghang-anghang. Inom na ako ng gatas. Ang dami nito. Pero kailangan ubusin natin to. Sayang.
Yung saba medyo maanghang. Pero yung noodles na hindi. Sinipon ako. Busog na ako. Pero paubos na. Hinti na lang. Hinti naman yung niya anghang. Sakto lang. Busog na ako. Busog na ako. Hanggang. Maanghang siya pero naman siya, tolerable. Kaya. Masarap. Sarap siya. Pero sinipon na ako. Ayan mga besh, tapos na ako tapos ko na i-try kumain ng Korean ramen. Huwag niyong kakalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricanso, para lagi kayo updated sa aking mga videos. Bye-bye mga besh!